tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG. As in, Super Backgammon Secret File. Babe, sorry. Hindi ikaw ang naka-first blood sa akin. Bang! Hi DJ Rocky and DJ Jello. After a long time, naisip kong ibahagi ang kwento ko sa iba. Gusto ko rin kasing sariwain yung mga nangyari. Ewan ko ba? Pero kasi, dito nagsimula ang pagtibay ng relasyon namin. Kaya sana, mapagbigyan niyo ako na maibahagi rin ito sa iba. Itago niyo ako sa pangalang Vina. At ito, ang aking SPG. As in, Super Backgammon Secret File. April 7, 2024, araw ng linggo, nag-celebrate kami ng boyfriend kong itago natin sa pangalang Rodney. Nag-celebrate kami ng aming second anniversary bilang magjowa. Nag-date kami nung araw na yon. Nagsimba, kumain, nag-movie, at nag-check-in sa isang hotel. Nung gabing yon, may tinanong siya sa akin na hindi ko makakalimutan. Sabi niya, babe, total, 2 years na tayo. Pwede na ba? Sagot ko sa kanya, ha? Pwede na ang ano? Sagot niya sa akin, alam mo na, pwede ka na bang matikman? Sagot ko, ha? Sige, pero wag kang mag-expect masyado sa akin ha. Hindi ako magaling sa ganyan eh. Then niyakap niya ako at sinabing, okay lang babe, promise, iingatan kita. Magiging gentle lang ako. DJ Rocky at DJ Jello, mahal ko naman si Rodney. Kaya handa akong ibigay ang anumang makakapagpasaya sa kanya. Pero natatakot ako. Kasi hindi niya alam. Simulat sa pool na hindi na ako V. Oo, hindi na ako birhen. Pero dahil nga mahal ko siya, handa akong ibigay ang bagay na makapagpapaligaya sa kanya. Nagsimula ang lahat nung hinalikan niya ako. Masarap, lasang mint green na chewing gum. Muntik na nga ako maglaway sa sarap eh. Tapos, yung kamay ni Rodney, hinawakan ako bigla sa leeg. Akala ko sasakalin ako. Pero, hinares lang niya yung leeg ko. Nakiliti ako. Ay! Napasigaw ako ng, babe, wag dyan! Pero hindi siya pumayag. Imbis na tanggalin niya yung kamay niya, ay hinalikan niya ang leeg ko. Napaungol na tuloy ako at sabi ko, babe, wag, nakikiliti ako. Pero siya, sarap na sarap pa rin.
hanggang sa tinanggal na niya ang mga saplot niya sa katawan. At gano'n na rin ang ginawa ko. Pero ramdam ko ang kaba sa tiyan ko at ang bilis ng tibok ng puso ko. Excited sa magaganap pero may takot na baka mag-fail ang gusto naming gawin. Tas eto na, humawak si Rodney sa dibdib ko. At tinanggal niya ang salambundok ko at yumugyog ang 2 melon sa pagmumukha niya. Sinipsip ang bawat melon na parang umiinom ng Tetra Pak na juice. Samantalang ako, panay na ang ungol ko. Masarap, kaya nakakabitin. Pag sumipsip siya sa isa, pinahahawakan ko na yung kabila para patas. Pagkatapos niyang itetrapak ang dibdib ko, hinalikan naman niya ako sa pusod. At niyapos na mga kamay ko ang kanyang ulo. Buti na lang, yung pusod ko walang libag. Ang sumunod na nangyari, DJ Rocky at DJ Jello, ay ang pagbaba niya. Ang pagbaba ng aking natatanging underwear. Sa pagbaba nito ay dumungaw na kay Rodney ang pusa. Na bagong tabas lang at walang bahid ng nakatanim na tanglad kaya hindi maasim. Bang! Pinaulanan niya ito ng halik. At ginamit niya ang kanyang makapangyarihan na dila. Kaya mas naging maingay ang kwarto namin. Kasi panay na rin ang hiyaw ko ng meow, meow. At sa huling bahagi ng kanyang gustong gawin ay ipinasok na niya. Ipinasok niya ang mahaba ngunit matabang batuta sa masikip na eco bag ng aking pusa. At dito na nagkaroon ng magnitude something na pagyanig sa pagitan naming dalawa. At sa rurok ng aming earthquake drill napasigaw si Rodney ng Nahudyat na umabot na kami sa epicenter ng lindol. Natapos ang earthquake drill ng maayos at kontento naman kami. Ngunit sa kasamaang palad, tila may hinanap si Rodney pagkatapos ng aming yugyugan. Tiningnan niya ang bedsheet kung saan kami nag-earthquake drill at nagtanong siya sa akin, "Babe, bakit walang dugo? Umamin ka nga. Hindi ba ako yung una?" At sumagot na lang ako ng, "Babe, sorry. Hindi nga ikaw ang naka-first blood sa akin." Sagot niya sa akin, "Bakit? Bakit di mo inamin sa akin nun?" Sagot ko naman sa kanya, "Mahalaga pa ba yun? Naibigay ko naman yung gusto mo Natigilan siya at nagtanong, "Kung hindi ako sino bang naka-first blood sa'yo?" Humingi ako ng malalim at sinabing, "Babe, yung classmate ko ng high school. Sorry, hindi ko nasabi sa'yo. Hindi naman kasi natin napag-uusapan dati. Ano lang yun, naging boyfriend ko, pero hindi ko na yun mahal. Ikaw naman talaga yung love ko, wala nang iba." Yumuko lang siya pero agad ding nagsabi na, "Okay lang babe, mahal din kita. Tanggap naman kita, hindi na bale. Hindi na yun magiging issue sa akin. I love you." DJ Rocky at DJ Jello, kailanman ay hindi na nga naging issue uli sa aming dalawa ni Rodney na hindi siyang naka-first blood sa akin. At magpahanggang ngayon meron pa rin nangyayari sa amin. 3 taon mahigit na kaming magjowa, LDR nga lang kaya bihira. Noon pa man, LDR na pero buo pa rin ang tiwala at pagmamahal namin sa isa't isa. Kaya tuwing may pagkakataon kaming magkita, only bembangan is the key. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong pakikinig. More power sa inyong programa, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Vina. At ito, ang aking SPG as in Super Bacchanal Secret 5.